today's video, i-share ko lang sa inyo mga idol, hindi tayo expert sa computer at hindi din tayo gamers. Pero i-share ko lang sa inyo, baka may iba dyan gustong mag-build ng PC at masyadong mahal yung mga gamit. So, eto na yung tip ko mga idol kung paano kayo mag-build ng inyong gaming PC na kaka-steal tayo sa budget natin. So, ang ginagawa ko dito mga idol, simple lang. Iniisip ko muna, una, kung anong games na paglalaruan. So, hindi naman talaga ako gamers mga idol. So, Dota at saka yung ano lang, CS GO. So, okay na sa akin na yung ano, medyo angat ng spec makaran sa games na yon. Alam mo naman natin na dami ng ano din information. So, check nyo lang sa ano mga idol, i-check nyo lang sa site at pinaka-list na requirements ng game na yun. So, pinaka-list na requirements at ang i-build mo is higher. So, tip number 1 yun mga idol. At for number 2, sa pagbili ng mga item, for me, which I also do in my bikes, so, hindi talaga ako bumibili ng mga bago mga idol. Ang ginagawa ko, kagaya dito, dahil mag-PC build tayo mga idol. So, ang ginagawa ko dito, pumunta ako sa site kung saan yung mga gamers. Ayun. Site kung nasaan yung mga gamers. Dahil sigurado tayo doon, may mga gamers doon na mga rich kid. Pag may bago, palit. At saka, ibenta na lang nila yun ng mura. So, doon tayo pumasok sa site na yon. So, ang daming doon, mga gamers. So, doon nabili ko tong Gigabyte AB350 gaming. So, napakahamahal po ng motherboard na ito mga idol, pero nakuha ko lang to in around 2,000 pesos. So, grabe ang steal mga idol. So, ito na yun. Yung motherboard, actually nilagay ko na dito yung mga parts. Ito. AMD po ito mga idol. AB350. Actually, super na to mga idol. Super mataas na to para sa kailangan ko. Pero since nagkasya yung budget natin, nabili ko lang to ng mga $70. So 1,000 2,000. So almost mga 2,000. So ayan na mga idol. Kaya binili ko kaagad. At naghanap na din ako ng mga, siyempre alam mo na yung mga gamers, mga processor nila, may mga bago na, Ryzen 9, Ryzen 7, yun. So, super na po talaga sa akin yun mga idol. Ryzen 5 3600, third generation na processor sa AMD. So, ayan na mga idol. At itong natin is 8GB to, ito. Yung RAM natin, 8GB. 3,200 MHz. So napakamahal po nito mga idol kung brand new, pero nabili ko lang to doon din sa site kung nasaan yung mga gamers na laging nag-upgrade. So nakuha ko lang to, total dalawa, RGB po ito mga idol. So ang brand new nito siguro nasa mga 7,000 plus, pero nabili ko lang to ng less than $100. So grabe na steal ko dito mga idol. So, ganyan lang mga idol. Alamin nyo muna yung anong kailangan mo. Tapos, yung budget natin, syempre, very tight. Kaya, mas makaka-steal tayo sa second hand yung natin, bilhin. So, pagkatapos dito, syempre, hindi mo yan makikita mag-abang-abang ka dun sa mga Dahil pag lagi ka talaga nag-abang, may mga dun, fast deal. So, napakaganda na din. Pero hindi ko pa to i-build for today. So, kung gusto nyo, mag-live tayo ng build. Pag maraming mag-comment live sa build, pwede natin gagawin yan. Kakasa ko dyan, live sa build. Hindi tayo talagang PC builder, pero kaya ko yan. Para sa akin, parang mas madali mag-build ng PC kaysa mag-build ng bike. Dahil alam mo naman, mahilig kang mag-upgrade in the future sa mga games, yung mga kailangan mas mataas na. So, yung power supply natin mga idol, yung PSU. So, doon pa din ako sa site, second hand to, hindi to bago. So, nag-abang-abang ako doon at ito po ay
850 watts. So super na to mga idol for your future upgrade. Yung mga latest na mga GPU ngayon, so kayang-kaya na to mga idol. Ano din to, gigabyte din ito. Super ano na to, super steel na mga na nabili. So ganyan lang mga idol. Hindi tayo nabibili ng kung kailangan natin bumili lang ng mababa at sulit, doon tayo. So second hand yung the best choice diyan. At yung pag talagang gamers ka mga idol, ang advice ko lang yung bilhin mong GPU. Kung kaya mo talaga ang GPU, bago na ang bilhin mo. Dahil hindi mo alam yan, ginamit yan sa mining, so malmal na. So gamit na, gas-gas na. So if kaya mo lang mga idol, 1060, 1070, yan pababa. So pwede lang siguro mga second hand, dahil pag brand new kasi, may yan mga idol, may warranty. So mostly 3 to 5 years yung warranty. So sulit ka dun. Kaysa mura, walang warranty. So win-win. Dapat tayo magpili dun sa win-win. So for this case, bago po itong bago po ang 2060 gigabyte. At super na to sa akin. Super sa use, sa kailangan ko, super taas na to. So kailangan ko lang talaga kahit 960. Yan lang. GTX 960 pwede na sa akin. Etong mga idol, eto may nabili din ako, mura lang to kasi, kaya binili ko na GTX 950 Ti. So binili ko na to mga idol dahil ibibigay ko, pwede ko tong ibigay sa pamangkin ko. Grabe, super steel deal to ito, second hand na to. For my future build, at nakaano din ako, may siraulo din na nagbinta ng ito, napaka super power talaga. Armageddon Voltron Platinum siya. So 1,200 watts. So pwede tong pang mining talaga mga idol. Pwede na tong pang mining, pero wala tayo doon. Dito tayo sa sa gaming tayo. Pero sobra na to mga idol. So ganyan lang. At yung sa casing, nagtingin-tingin ako dun sa mga casing, medyo may tag 1,000, ganun. Mostly mga maganda, tapos mura. So check nyo din sa sa mga Shopee, Lazada. So for this case, at kararating lang talaga this day, dumating yung ito, yung casing. At ito yung Armageddon Throne 3. So super budget po ito mga idol, kaya binili ko na ng bago. Dahil super budget na nga tapos may warranty ka pa, sigurado ka pa sa mga wiring. Tingnan natin kung okay to. So for this build, ATX na casing yung kailangan natin, dahil yung motherboard natin is ATX. Ayan. So tingnan natin kung pwede. Anyway, nabili ko to around $37 naka-sale. So 1,000 plus lang mga idol. Grabe sulit, mga 1,200, 1,300. Ganyan lang. Ayan, sa side is full glass. Ay, glass talaga idol. Yung totoong glass, hindi yung tempered glass. So glass talaga. Ayan. So tingnan muna natin. At yung kalakihan niya is tama lang mga idol. Ayan. Ayan. So glass talaga, daling mabasag to. At yung simple lang. So dito ang PSU, motherboard, at kasya ng 2 fan sa harap. At salamat niya pala, itong nagbigay sa atin ng cup, Active Virtual Duathlon, Smarties Apparel, and Active Hub Cebu. So dito sa taas, 2 fan. At dito, so total 5 fans. So dito ang PSU. Hindi ko alam kung magkasya itong mga PSU na nabili ko. At dito, pwede ko pang pwede itong ma-modify, butasan, lagyan ang isang fan. So ang fan nito, RGB din. At yung front, so napakasimple lang na build mga idol. Yung front, ayan, LED din ito mga idol. LED. RGB. At ito, napakasimpleng casing lang. Napakasimple casing, direct to the point.
So, kasya sa budget to mga idol, sa mga gustong mag-build ng PC dyan, Armageddon Throne 3. Ayan. Armageddon Throne 3. So, eto lang muna ngayon mga idol, sa mga hindi po tayo expert sa PC. At kung gusto nyo talaga, i-live ang pag-build ng PC, i-live. Kakasako dyan, pero magdepende sa mag-comment at sa gusto at sa simple manood dahil pag live tayo tapos konti lang manood. So, dapat maraming manood para i-share din. So, sa mga mahilig dyan sa PC, magbibuild din tayo ng PC. Dami kong mga hilig mga idol. So, isa lang to sa aking mga hilig pero hindi ako gamers.